Bakit ka nangaaway? Nagugutom ka ba? Ha? Kawawa naman. Naaway ka, Bornoc. Oy, Bornoc! Naaway si Bornoc. Maldita, oh, maldita. Si Juliet at saka si Bornoc. Si Juliet yung puti. Si Bornoc, ayan. Si Bornoc. Si Dito ka! Dito ka! Dito ka, Juliet! Doon ka sabi! Oh. Ayan na, Bornoc, kain ka na. Bornoc, anong biya siya mo doon ay kay... Anong siya mo doon kay paon na giniya. Kawawa naman. Busy silang gawas kaon. Maldita, oh, maldita. Sinampal, kawawa, sinampal ni Juliet. Hindi ko nga napunan kanina eh. Busog na si Juliet. Nawala dito ganina kay gutom. Mangaway di ayaw gutomon. Like tinanawan itong isa. Oh, tanawa. Tanawa siya patay. Kalitrik panas pagro na. Bakit ka ng maldita? Alam na, unsa mo na siya. Tingnan mo na. Dito kay siya do. Ayaw magpahawak.